Bumili tayo ng bagong DJI Flip mga idol. Ito ay yung dati nating DJI Neo, pinalitan natin para kahit paano mas upgraded. At kung tatanungin niyo naman bakit hindi pa ako nag-Kesyo Mini 4, gusto ko yung mas simpleng gamitin at nagagamit ko kahit saan. At ngayong umaga nga, syempre bago, susubukan natin. So, nasubukan natin at susubukan natin, puro subok na lang dito sa Capital Town, San Fernando, Pampanga. Ito yung pinakabago, ang pinaka-latest na pasyalan dito sa San Fernando na napakaganda, lalo na paggabi. Nakuha na natin ang gabi to mga idol. So ngayon ang gagawin natin, umaga naman para makita nyo kung gaano kaganda kahit walang ilaw.